Kapag narinig mo ang hagulhol ng kabayo sa gubat, tikpa lang na ang susunod sa iyo. Pakinggan ang kwento ni Jude. Isang gabi noong 2017, si Kuya June, isang magsasaka sa bayan ng Unisan. Nagmamadali itong umuwi galing sa kanilang sakahan. Dumaan ito sa lumang sementeryo. Walang signal ng telepono. Walang ilaw sa mga kalye. Puro hamog lang ang makikita mo sa daan. Habang biyahe, yung motor niya ay biglang namatay. Tumigil sa gitna. Tumigil sa gitna ng kawayanan. Sinubukan niya itong itulak. Baka sakaling umandar. Pero walang nangyari. Kaya kailangan niya maglakad papuntang kalsada. Habang naglalakad, napansin niya na parang paulit-ulit lang yung mga puno. Yung malaking balete sa kaliwa, lumalabas ulit sa harap. Yung bato na may markang bungo, nakikita niya ulit. Parang naeengkanto na ako, sabi niya sa sarili. Biglang may narinig itong yabag. Malakas. Mabigat. Parang paa ng kabayo. Pero may halong yapak ng tao. Lumingon ito. Wala. Maya-maya pa may tumunog muli. Mas malapit na. Nang tumingala siya sa itaas ng pinakamataas na puno, nakita niya. Nakatayo ang tikbalang. Mukha ng kabayo. Itim na itim ang balahibo. Basa sa pawis kahit malamig ang hangin. Katawan ng tao pero baluktot ng kaunti. Parang handa ng tumalon. Yung mga paa niya hindi normal. Baligtad ang tuhod. Parang paa ng hayop talaga. At yung mga mata, pulang-pula. Hindi gumagalaw ang tikbalang. Pero narinig ni Kuya June sa loob mismo ng isip niya, malalim at garalgal na boses na nagsasabing, "Matagal na kitang hinihintay." Bigla siyang natumba, parang may humila sa kanya pababa. Pagkagising niya, umaga na. Nasa gitna pa rin ito ng kawayanan. Pero walang bakas ng motor niya. Walang bakas ng paa niya papunta roon. Yung damit niya, puno ng putik at dahon na hindi niya maalala kung saan nanggaling. Mula noon, tuwing dadaan ito sa ganoong lugar, kahit sa kalsada na, naririnig pa rin niya yung mahihinang hagik-hik mula sa mga puno. Minsan, kapag tumitingin ito sa salamin ng kanyang bagong motorsiklo, nakikita niyang may anino sa likod niya. Matangkad, nakatayo sa gitna ng daan, nakatingin.